Busy si auntie guys, oh. Huli sa camera na naman. Nagsusulsi. Yung mga butas daw na ano ni Chris. Yung batang yan, bakit nabubutasan ng ano eh? Siyempre sa haba ng Colors. niya sa laki. Grabe, nakikita niya pa yan, oh. Hulaan nyo, kailan taon niya si auntie. Oh. Bata pa ako. Bata pa raw yan. Kaya pala lakas-lakas pa ni auntie. Nakakita pa ng ano, sinulid tsaka karayong. Kaya ako trabaho. Ebs! Seryoso eh! Huwag ka masyadong seryoso. Ayan. Maano yung puso. Huling-huli ka rin sa camera. Tumalsik eh. Ang pinapanood mo, di ba maano yung mata mo dyan? Ang dilim-dilim. Mahilig siya sa horror. Galo ka. Maririnig niya ibig sabihin, ah! Ay! Busy. Colors. Ano ba, Meggy? Kayo naman eh. Huwag yung gugulatin si Emma. Pumipitik yung katawan niya. Yung, dito ka yung, labas na eh. Huwag ka dyan, Labas. huwag ka dyan. Dito. Yan, mama. Labas. Baba si Tom Tom. Si Tom Tom na napakaingay. Grabe ka. Ingay. Pero bait-bait man yan eh. Sweet yan Tom Tom namin eh. Okay na? Let's see. Sige. Mag-edit ako ng vlog guys. Pinayos ko yung Vegas Pro sa kanya. Let's see pag gumana. Oh, yo, for real. Pakiayos po. Mister. Ano ba tawag sa inyo? Ano ba tawag sa inyo? Huh? Ano ba tawag sa inyo? Mga nag-aayos ng ganyan. Tech support. Tech support. Pauwi na ako guys. Galing akong store. May inayos lang ako. Tapos, dumaan ako ng Pure Gold. Siyempre, bumili ako ng map pala. Nagpapabili si auntie kasi nasira yung map namin eh. Tapos, yung kortinang kalahati lang. Pumalit ko doon sa may vanity ko. Ayun lang. Tapos, tumiretso na ako ng ano ba to? Palengke. Bumili ako palunggay tapos gata. Kanina kasi nung papunta akong store, may nadaanan akong nagtitinda ng animasag. Lalaki. Bumili ako 1 kilo. So, gagataan ko ngayon sa malunggay. Pinabrush pa pala yan. Hindi ko alam. Kaya hindi ko lang nalaman actually guys. Madumi daw pala yung ano. Ganito, madumi yan. Putik ano, lalo sa mga ano. Kung galing patakaw, ito talagang buhangin. Pag kinuha mo, talagang malinis. Kaya nadaan ako kanina doon sa Pure Gold eh. Bumili ako 1 kilo. Yum. Tapos ito. And yung malunggay. Yum. Finished product guys. Yung siyempre na kumain. Inaantay ko na lang yung kanin na mainin. Yum. Simmer lang natin ng 3 minutes. Or okay na yan, patayin ko na. Kasi mainit pa yung plate eh. Dinner na guys. Sa alas 5:20 ng hapon. Ayan, early dinner. Ayan, may sawsawang kami na suka, bawang, and sili. Yung betchin. Yung dyan, sa pagkain, bakit? Akin na! Kaya na naman pala yung mo kumain eh. Kumain ka.
Kumain na nga ako kanina. Gumawa ko ng hotdog sandwich. Oo, sige. Basta-basta. Sabi ko bawal ka na ng ano eh. Makulit ka. Bawal din siya na cellphone. Wala na. Hindi pwede. Kaka 1 hour mo, lalo kang maano sa cellphone. Kain tayo guys. Yum yum. Nag-CR ka sa ako eh. Sa akin na. Uy, bagay naman nakatakin na. Oh, di ba? Hindi ah. Adasal ka na daw. Father, Let us all Lord in this your gift is Lord, thou to receive from thy bounty to Christ our Lord, amen. Kamayan guys! Wait, napakita ko sa inyo si Auntie. Tsaka si Emma muna. Musta ka naman, Ems? Si Auntie. Kakain tayo. Ayun. Bungis-ngis si Auntie ko eh, no? Masaya kasama yan si Auntie. Itong batang to, paray kain yan kanina eh. Prito pa pala ako ng ano. Shanghai. Sarap. Kumain ka na, Chris. Sali ka na. Ano kayo muna? Nagluludol ka na naman. Ipan mo muna. Taong gutom. Magang kumakain. Naman. Gante. Ano? Include natin si Em sa ano? Mukbang. Ano yun? Si ano, Ote ay Niesa. Bakit ay ginawa niya sa akin? Hindi ko mahahayaang may masaktan ko sa akin. Hanti oh. Gulay lang. Adrian. Sinunog. Pera. $. Grabe. Pera yun. Sinunog. Oh. Tapos yung block yun. Kala ko kay Kuya yun. Hindi mo makaya si kuya mo ng ano yun. Ano yung mango? Limang. Kakain, nagpapahimay. Di wag ka na kumain. Huwag na lang. Sarap. Huwag na lang. Himayan mo na. Ang tayo kung may store pag kumakain ako na limasag. Let's go. Kaya naman yun. Kaya si Groot, hindi maiyak sa ano. Labas. Sinularuhan pala si Groot. Sarap. Ano siya? May bean sprout soup kayo. Para saan naman ang bean sprout? Para sa hangover. Ay. Sa susunod na buwan gaganapin ang pinakaiingay na concert sa Korea na tinaguri ang King of Pop na si Michael Jackson. Sinasabi niyo na ang isa sa pinakamalaking music event ng bansa na magyayari sa siglo nito. Bumalik sila sa nakaraan. Gagawin mo mga patis mo na din. Patis. Gagawin ko sa sausaw. Ay, sinisip mo na ako. At syempre, kailangan mo naman mapatanggal ang hangover. Oh, ganito ang inspiration. Ito, parang ganito ang expiration date. Parang kung uso ngayon ng mga retro, pero hindi ka ang galing niya sa expiration date, ah. Ang ibig mo sabihin, ano ba meron dito? Matagal ka naman na explanation ah. Bakit ganyan ang parang? Ah, bakit? Tignan mo aking body. Bakit
Eh, botox ka eh. Ano kung nakuha ka ba? Wala pa. Botox? Sino botox? Chino. Hey! Sana may ganyan eh, no? Pwede ka makabalik sa nakaraan. Para. Hindi kita makilala. Charot lang. Ano yung reset? Charot lang. Balik ka. Yung mo lahat dito. Joke lang. Papati-pati ako na. Habang mo man, hindi ka pa makabalik dito. Parte-parte sila nila, bro. No. Ano yung kailangan Hala. Kala niya na, Suda ng pagkain. Akala mo sa akin, si kamatayan? Kung gusto mo na mamatay, sige lada. Pero ako, mo ko ilaban. Maaga-aga po ka kalokohan. good morning! Happy Thursday! You mean Wednesday? Ah, Wednesday pa pa. Wednesday pa lang pala, sorry. Ayun, happy Wednesday guys. Today is June 13. Happy Rainy Wednesday. Mukha pa tayo. Nagiging magkamukha tayo ah. Hindi kaya. Hindi ko eh. Kayo po kaya. So, ayun. Ilang araw lang umuulan. Mag-iisang linggo na ata. Talerx. Yung mga ipapaship ko sa bus is hindi ko madala-dala kasi nga yung likod ni Tonton is open. Diba? Eh, ang dami nun. Hindi naman pwede lahat sa, ano, sa loob. Basa pati yung ano. Kaya nga eh. Lobat Ano na. kaya yan? Tapos ano pa ngayon? Coding pa ngayon. Oh my gosh. Ano kaya yan? Ang hirap pag umuulan. Pero, oo, mahirap pag umuulan guys. Mas, gusto ko yung makulimling lang. Pero wag naman umuulan. Kasi pagka umuulan is kawawa yung mga stray animals. Lalo yung mga homeless din. Diba? Mga duggies. Nakakaawa. Lalo na kapag sobrang lakas talaga. Parang isipin mo, diba? Ikaw, komportable kang natutulog sa bahay mo. Malambot na unan, malambot na kama, may kumot, may electric fan pa, kahit na malamig. Tapos yung ibang tao na nasa kalsada, no? Kung saan kaya sila nakasilo. Alam mo, iniisip ko yan, promise. Pexman, talagang napapaisip ako, no? Paano kaya sila, no? Ikaw mag-alala, Miss. Kaya- Tutulong ako paglaki ko. Super thankful lang kami guys. Maging thankful tayo, hindi lang kami, tayong lahat na meron tayong bahay na ano, tinutuluyan, meron tayong kamang hinihigaan, diba? Yun lang. Naiiyak na naman ako kay aga-aga. Huwag ka mag-alala, Miss. Paglaki ko naman eh. May rescue center naman tayo, di ba? Animals or mga tao pwede doon. Basta lang matulungan. So, ayun lang guys, mag-breakfast lang kami. Nakaluto na si auntie. Kaso, alam niyo naman ako, hindi ako yung ano, mag-breakfast na tao. Maya-maya siguro. Ikaw, kumain ka na? Maganayin mo. Hot dog Tsaka, and spam. ayun, niluto ko kagabi, wala na. Ay! Kagabi pala Hindi ko nga maano yung crab, crab. eh. Ang sarap ng crab eh. Doon ko kumain pala ito. Himay ko lang siya. Na? Sarap ng crab. Ba't dapat ko ang papakin yung crab eh? Kasi Hindi hindi ka ko marunong. mahanap yung nutcracker. Nagamit ko na yung ano, yung pambukas ko ng crab. Kasi pag ginagano ko, natatakot na ako sa ipin ko eh. So, buti ko bila ako nun, di ba, sa Cartimar. So, nagamit namin kagabi. May yung ngipin na to ang tala. Ito. Oo, syempre, ano yan. Parang Natanggal na ba yung ano mo? gachata, hindi pa? Magkakaano na yung anak ko. Nagkakabigote na, oh. Tatanggalin ko yan. Wag! Kakaroon na siya ng, ano ba yun? Yung mustache. Musta. Mustache. Huwag mo nga alin yan, ha? Babanatan kita. Napakialaman mo yung eraser ni daddy mo, eh. Yes. Wag kasi! Wag! Kasi pag tinanggal mo yan, lalaki yan. Ay, mag-ano na yan. Sige ka, papangit na lalo yung tatanda ka bigla nun. Magiging ano ako. Okay na muna yan. Yung kay Mario. Super Mami! Hayaan mo lang yan. Kaloka. Pero ano pa yan?
Palakad-lakad pang hubuyan. Nakakainis. Kaloka. Sinabi ko nang lagi magtapis. Yung pala hindi ko nabili sa kanya yung ano niya, yung roba niya. Kasi yung roba niya na noon is maliit na rin sa kanya. Kasha pa eh! Huwag kang palakad-lakad na nakahubuan. Naiinis ako sa'yo. Lagi napapagalitan ng daddy niya. Siyempre tulina, diba? Ang sagwa ng tingnan na. Pati kung baby pa yung tutoy na malinggit eh. Pag tulina, nakakairita ng tingnan eh. Sige na, tara na. Ayan, nakaredy na rin yung ano, pagkain ng dogs. Si Emma pala umalis. Pumuntang Dapat Alabang mali mo, ata, magre-resign hindi ata kinakain yun. ng doggies na Ano? pagkain, binibigay din sa labas eh. naubos naman nila ngayon ah. Minsan, Binibigay kay ano? kay Batuchay. Batuchay. Kawawa rin naman si Batuchay, andun yung sa labas. Vlog, hindi ah. Hindi. Pinapasok yun nila. Hindi minsan. Minsan nga nakakawala na nga sa tali niya eh. Para nang tumas. Naalala ko pa nung tumas dito si Batuchay. Late pa nun eh no? Ang bilis nga matutumak ko sa mga dami. Busy na naman si auntie oh. Busy na naman si auntie. Nagsusulsi. Oo, wala na daw kasi akong vlog eh. Anak, pag magano ka nga, anuin mo yung Alin? magchinelas ka lagi eh. Yung sapi ng ano mo, kama mo laging madumi. Purugan kita. Nakapaa lagi. May buksan mo nga to. Ayan yung naano ni Chris eh. Tingnan nyo guys oh. Kung paano ginagawa ng batang to. Na-split! Warak oh. Pag lalaro niya yan, yan nawawarak dyan. Sinusul. Kain tayo guys. Mabisa pala to yung nabili ko sa ano. Kaptimar. Kaya pala. Kaya pala ngayon hindi gumagana. Aray ko. Mainit. Hindi, tanggalin mo muna. Baklasin mo. Yun. 1 years old. Your Majesty. His Royal Highness King Barutch, Yun. Competition rules are simple. Each last one standing will be Tapos lang naman. Ito na tayo. now for the King's blessing. Ayaw pa kumain. Gusto nilang mamapak ng ano. We're set for some amazing eating action today. We can see that Sir Craig was up to his Si Auntie Nanahe. Kumain na daw. Oh my, look at the pillager, showing no mercy to her opponent's lord. The hammer technique by the blacksmith. Very, very inappropriate. Wow, amazing display by Robin Hood. Say, what is the executioner doing? He seems to be using some sort of mystical absorption apparatus. I believe Ito it's yun. straw mill. Something isn't right about the executioner. Ano How's pa? he eat so many May pancakes? swordfish pa. Wrong question. It should be, how does he eat pancakes at all? Ben, it might be worth checking out. Wait, the sooner it's over, the sooner we're out of this nightmare. Mission accepted. Now take Paano it kang closer. loob? Look at those fraudulent flapjack feeds. Are you seeing this, Steve? Ah! Wala. Well, what do we have here? He's not eating the pancakes, he's funneling them. Good morning! Happy Thursday, guys! Ayun, basa pa rin. Hoy, bakit malabo ka? Basa pa rin ang ating kapaligiran. Focus. Ayan. Good morning, Groot. Hindi ka makalakad, Groot. Aray ko! Nilakad mo na ba to, anak? Hindi pa? Paano nalakad ni Kuya Chris, ha? Pero nakakain na sila. Hindi pa, ante. Kayo? Kumain na kayo? Ito pa yung lalakad ni Kuya Chris. Ha? Lakad mo na to, anak, habang di umuulan. Padumihin mo lang. Bati na sila ni Chris eh. Na? Tinakayin Kuya Chris? Lagi ka nilalakad? lang naman. Lakas ni Groot eh. No? Nilalakad na niya. Lang yun eh. Laki na itong tokbol na to eh. Wawa yung hindi sama yung tom-tom. Wawa. Wawa.
Kaya na tayo guys. Nagluto na si auntie ng tada! Munggo. Wala nga lang dahon auntie. Oo, wala ko, pero lang. Pero may talong. Pwede na yan. May ako dito, itinurta. Oo, ante. Yun. Saka yung balaw. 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 Kain tayo. With matching Milo. May torta. Ano to ate? Hotdog? Oo. Hotdog. Tapos yung niluto ko kagabi na mariguso. Na may itlog. Yung palaya. Tapos yung sausawan ulit to. Yung... Tinarapoy natin kung kahapon yung meatloaf. Akala ko hindi inulam ni Chris. Inulam din pa. Kain. Hi guys! So ayun, papunta kami ni Daddy sa sa Manila. Trend zone niya para mag-restock. Pero hanggang July na lang ako doon, tatapusin ko na lang yung ano ba yun? Kontrata ko kasi hindi ko na siya talaga maasikaso guys, yung mga concept store kasi madami naman ng reseller. Sabi ko ipaubaya ko na lang sa mga reseller. So ayun nga. Pero sayang pa may 1 month pa tayo. Kaya sabi ko mag-restock ako kahit konti. Ayun lang. And ayun, para ng pagkain. Galing kasi ako sa bank actually. Kumuha ko ng netong form, yung bank statement kasi yung sa H100 nga requirement siya. So ayun, for release na sa next week ang ating bagong kaagapay sa negosyo guys. We're here guys sa SM Manila. Papahupa na kami ng traffic kasi hilong-hilo na ako sa traffic, kaloka. Ayun, tapos di ba pala nagla-lunch to? Actually dinner na eh. Anong oras na? Alas 6 na. We're here sa... Anong resto to daddy? Ramen Kuruda. Ayan. Order namin is healthy set and gyoza set. Tapos itong salmon roll. Dumating na guys ang aming order. Kain tayo. Asa na? Yung pepper. Ayaw daw ni daddy nito. That's it. Ito guys yung unang Japanese ramen na naubos ko. Yummers na. Bitin nga lang sa'yo. Pero grabe, ang sarap nung niya, hindi nakakauma yung broth niya. So, ayan, naubos ko siya. And, medyo cheap siya. Mura ng konti kesa sa ibang ramen house or restaurant. Susawan daw. Chayan, baliw. Ito yung mo, salad mo. Salad po. Salad yan. Buko salad. Hindi, crab. Wala. Busog na ako. We're home na guys. Grabe traffic pa rin. Diyos ko. Pero ayun, 8:45 na. Ayun. And nagpaano pala kami? Nagpahupa ng traffic sa SM Manila. Tapos ayun, may mga sale sa folded and hang. Binila ko siya ng mga jackets niya. Kasi medyo malaki pa pala. Dapat pala Wala pa small rin yung lang. may wool dito. Wala eh. Yan. Kasya na sa kanya. Kakalakihan niya naman yan eh. Tapos ito sa tribal. Nag-sale din. Ito to eh. Baliktaran to. Kasi mas mahal sa tribal. Wrapper. 2,199. Yan. Pero okay lang. Kasi dalawahan naman siya. Mga hoodie ng Tapos wrapper. ang ganda nung tela. Tama lang ba? Oo, tama lang yan sa'yo. Ay, bali tatlo binili ko na ito. 799 or 800. Ayun, 800. Ito, black, tsaka ito. Sinuot ko na. Ang best ko na Ayan. ko. Sobrang, komportable siya. Nandun sa loob ata yung yung black niyan. So, ayan, may pang school ka na. Dami ko na. Meron pa pala guys, Miniso. Ayan.
Napadaling kami sa Miniso kanina kasi hinahanap ko nga yung We Bare Bears na stuffed toys kaso wala din. So, ito yung ano, yung suot ko kaninang jacket. Pinalitan ko. And ito yung, meron pa pala. Isang black pala, tapos isang white. Ayun, yung white ang sa akin. Tapos yung tatlo kay Chris. Yung gray, black, and yung red sa tribal. So, ayun, sa akin dalawa. White and yung suot ko kanina. So, ayun. And then sa ano na lang tayo. Mag-haul. Sa Miniso, ayan, bumili ako ng cotton buds. Tapos, eto. Ayan. May hepa. Dilaw na dilaw yung mata. Ayan. Tapos, sticker. Ewan ko. Ba't nandiyan sticker na yan. Then, ito. Frog soap holder. Ayan. Sa banyo. Then, ito kay Chris. Kasi yung ano niya, yung binili namin sa yung pinofold na parang may tube na ano. Is binigay niya sa pinsan ko, yung anak ni Uncle. So, ayun, binila ko na lang siya nito. Maganda rin to kasi magnetic. Tapos, folding. So, ayan, may chest siya ulit. Tapos, coin purse. Ayan. And then, ito, scalp brush. Ayan, kasi pag sobrang kati-kati ng talaga ng ano ko, ng scalp ko. Actually, kailangan ko talaga to kasi, ayun nga, naglalabasan na naman yung mga ano ko, guys. Ano ba itong ano sa akin kapag na-stress ako, yung balakubak, as in talagang literal na ang lalaki ng flakes na kadiri. Ayun, kaya kailangan ko mag ano, gluten, dapat ka nga niya sa araw eh. Kailangan ko na naman mag-Nizoral. So, ito na yung ano mo. Bagong chest. Chest. And then, May dala kayong food. hindi ka naman nagsabi. Sana pinatext mo kiti tayo, mamo. Tapos ito, lagayan ni Chris ng mga socks. Ayan. Kala ko Lego. Lagyan mo to doon sana. Bigay mo kay lola mo. Sabihin mo dito ilagay yung mga socks mo. Ito yung soap holder ko. Joke lang. Sa ating lahat yan. Sa inyo ni daddy mo. May lagay sa safeguard eh. Tapos ito daw kay daddy naman. Lagay niya ng mga watch niya. Mga relo niya. Lalagay niya dyan sa ano, sa side table niya. Hindi na nabalik ang puti na relo. Bibigay sa'yo yun. So yun lang. Ito pa oh. Black pa. Gusto mo ba? Oo. Sige na yun. Para iba-iba yung ano mo. Hindi yung isang linggo yung ano mo eh. Jacket mo eh. Sayang naman yung ano, sa lingguan. Eh, ang bantot eh. Pawisin ka pa naman eh. At least 2 days siguro pwede pa. Hindi minsan sa linggo eh. Ngayon na, hindi na ako maglalaro-laro. Kasi alam ko, naka-jacket ako. Nahirapan pa kayo maglaba sa kabahuan ng jacket ko. Hindi na ako Gusto lang. magkukulit doon. Uy, pasok ka na sa Monday. Okay na ba yung mga ano mo? Alin? Mga notebooks mo, nabalot na lahat. Hindi ko pa nga nalalagyan ng sticker eh. Kayo nga pala, no? Mamaya, Pero gawin hindi natin pa dyan. naman natin alam kung sino mga teacher ko. Oh, yun nga yung mga Kaya teacher nga, mo wag kailangan. Okay na, nag-go na. And ayun lang guys. Sobrang ano, napagod ako sa... Chris, tanggalan mo na yan ang ano, Now, yung price. Gupitin mo na. Para din na may sama sa labahan. Sobrang napagod ako. Kaloka. Kaya nga, tanggalin mo na yung tag para ano, hindi na maisama. Kapagod. Sobra. Hilong-hilo ako sa ano, sa biyahe. Lalo na kapag ganyan ka-traffic talaga. Ayaw na ayaw ko lumabas. Gusto ko pa maghapon sa store or dito. Or sa gym, ganun. Kaso wala eh. Kailangan mag-deliver talaga. So, anyway, ayun lang guys. Nakauwi naman na kami. And tapos ng araw natin, wala nang ganap kasi ano na, last 9 na po halos. So, yun lang. See you tomorrow. Good night.